Gagawa tayo ng no-cook na construction theme cake. Ito ay pwedeng birthday cake ng batang lalaki. O di kaya sa mga hardworking father at sa mga young at heart guys. Hindi naman kailangan bumili ng bagong laruan, pwedeng mga lumang laruan ang gamitin. Tapos magdagdag ka lang ng iba pang mga decoration para ma-imitate mo talaga ang itsura ng isang construction site. At nag-print out ka din ng mga construction safety signs para mas kompleto. Simulan na natin ang paggawa at para sa written recipe, please check description box. Para sa cake na ito, mas maganda kung gagamit ka ng store-bought cake na chocolate flavor lahat. Pero actually, pwede iba-iba talaga. Chocolate cake lang talaga yung common. At kung napapansin nyo, marami ang gagamitin kong store-bought cake dahil malaking cake ang gagawin natin. Actually, itong pinapakita ko sa inyo ay kulang pa dahil nabitin talaga siya. Mamaya makikita nyo kung anong dinagdag kong cakes at mga palaman. At syempre, kailangan natin ng crackers. Chocolate crackers ang gamit ko. Para naman sa ating cream mixture, gagamit ako ng 3 cans ng all-purpose cream and 1.5 cans ng condensed milk. So, dadagdagan ko pa itong condensed milk natin mamaya. Sa kulay at flavor ng ating cream, gagamit ako ng blue na food color at vanilla essence. At syempre, para maging firm ang ating cake, gagamit tayo ng gelatin. Tutunawin natin yan sa hot water. So alam nyo na, pinakauna natin gagawin ay i-whip natin ang cream sa high speed until magdoble ang size nito. Again, ang ating all-purpose cream ay chilled overnight. Kapag nag-double na ang size ng ating cream, gradually add the condensed milk. And yes, ang condensed milk natin ay chilled overnight. Tama! Alam ko sa mga nakasubaybay lagi, alam na nila ang mga steps na ito. Ngayon naman, tunawin natin ang gelatin sa very hot water. Again, ang gelatin at gulaman ay magkaiba. Kung gulaman ang gagamitin ninyo, iba ang result. Kapag natunaw na ang gelatin, ihalo natin ito sa ating cream mixture. Siguraduhin na hindi masyadong mainit ang ating gelatin. Sa nagtatanong, pwede bang wala ng gelatin? Pwede naman. Masarap naman pero meron talagang difference. Gumawa na tayo ng walang gelatin na ganito. Ilalagay ko ang link sa description box. Isabay na din natin ang blue food color and vanilla essence sa ating cream mixture. Kung ayaw nyo na may kulay or wala kayong pangkulay ng cream mixture natin, pwede naman na hindi na maglagay or pwede kang maglagay ng cocoa powder. Kasi isa din yun sa kulay na ginagamit ng construction themed na cake. So, ang gagamitin nating molde sa ating cake ngayon ay itong ginagamit namin na babasagin na nilulutuan. Ito na kasi yung perfect na container na nakita ko dito sa bahay. Pwede naman malaking kaldero, kaso lang yung kaldero namin dito ay may corner sa bottom. Again, hindi naman kailangan na malaki. Pwedeng maliit ang gagawin. Malaki lang yung gagawin ko dahil marami akong decoration na ilalagay. So mag-assemble na tayo. Mag-spread ka lang ng konting cream mixture sa bottom ng ating molde. And again, don't forget na maglagay ng plastic sa ating molde para hindi ka mahirapan sa pagtanggal ng cake mamaya. Sunod, maglagay tayo ng first layer ng ating chocolate crackers. Sunod naman, maglagay tayo ng first layer ng ating store-bought cake. Sa first layer, ang ginamit ko ay chocolate na donuts ng Dewey. Tapos, siningit ko ang brownies ng lemon square. And naglagay ako ng marshmallows at nips. Etong nips maganda sana, kaso lang nahuhulas yung kulay. Pero kung hindi ka bothered, okay lang. Ako kasi na-bothered ako. Kasi nawala yung beauty niya, makikita nyo mamaya. And then, takpan natin ang first layer ng ating cream mixture. And you know the drill, i-repeat nyo lang ang steps until ma-reach natin ang top ng ating container or ang ating molde. So each layer makikita nyo na iba't ibang flavor ng cake ang inilagay natin. So, etong sinasabi ko sa inyo na nabitin tayo sa cake. So, bubuksan ko itong reserve natin na store-bought cake. Ang maganda dito, every slice, iba't ibang flavor ang makukuha mo. So, yung mga cupcakes na yan, galing yan sa lemon square na assorted nila na pack.
At dahil nagdagdag pa tayo ng isang layer at nabitin na naman ang ating cake, bubuksan ko itong ating mocha na mamon. Hinati ko lang yung ating mamon para maging pantay lang siya. Tapos ilagay lang natin sa freezer for 3 to 4 hours. So, medyo matagal dahil malaki yung ginawa ko. Pero for me, mas maganda kung overnight sa chiller para masigurado. At kapag firm ng ating cake, gawin natin ang whipped cream frosting. I-combine lang natin ang powdered whipping cream, very cold water, at blue food color. Again, pwedeng gumamit ng liquid na whipping cream tapos lagyan mo lang ng blue na food color. Ito lang ang ginagamit ko na whipping cream dahil nasasarapan ako. Ang brand nito ay Frosty Boy. Ngayon naman, baliktarin na natin ang cake sa malaki na cake board or malaking plato kung walang cake board. And then, i-remove mo yung plastic gently para hindi sumama yung ating cream. Tapos, i-frost na natin ang buong cake. Okay lang na thin layer ang paglagay mo ng frosting, hindi kailangan makapal. Ito naman ang magiging topper or dekorasyon ng ating cake. Actually, ito yung nagpabigat ng aking budget dahil kailangan kong bumili dahil wala ako dito sa bahay na ganitong laruan. Pero kung meron na kayong ganitong laruan sa bahay, ay pwedeng yan na ang gamitin, isanitize nyo lang. At syempre, meron tayong additional na mga dekorasyon. Meron tayong mga construction ng mga safety signs. So, nag-search lang ako sa Google tapos print. Meron tayong crushed chocolate crackers. Yan na magiging gravel or lupa. Ito namang mga stones, ito ay chocolates na nabili ko sa Candy Corner. Meron yan sa SM, medyo pricey nga lang, pero maganda kasi tignan. So ngayon, mag-decorate na tayo ng ating cake. So ang una kong gagawin, medyo tatapyasan ko yung ating cake. Ito yung style na parang may nagko-construct talaga. Ito lang yung part na tatapyasan ko. Pero pwede kang magtapyas sa gitna or sa bottom part ng cake or kahit saang parte ng cake. So ayan, eto ng ating no-cook na construction theme cake na matagal ng request. Na bagay para sa mga batang lalaki na magbe-birthday. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, eto na ang ating cake. Pero bago yan sa nag-request ng BTS na themed cake, uploaded na po, nagawa na po natin ang inyong request na BTS na cake. Marami din nag-request nito, pang lalaki or pang bata na lalaki na cake. Tama ba? Oo. So, ayan. So, eto yung slice natin, ang laki. So, andito, yung nakuha kong slice, andito yung ating chocolate na donut, tapos yung mocha, and then yung mocha na quick cake, oo, yun. Yan, tikman na natin. Yan, ito. Una nating makakain yung ating donut. Yan, tapos may marshmallow and may nips. Alam nyo, dito sa ginagawa nating no-cook na cake, wala akong naging problema sa lasa. Dahil siguro maganda yung napipili nating cake and yung combination na ginagawa natin ay masarap naman. Hindi extreme yung mga lasa ng ating mga napipiling store-bought na cake. Kaya wala talaga akong naging problema sa lasa nito. And yung ating cream mixture na ginagawa, masarap. And mas marami yung cake kaysa cream. But again, kung gusto nyo na mas marami yung cream, bawasan nyo si cake or dagdagan nyo si cream. And sa cake na gagamitin, pwede naman isang flavor lang. Sa akin lang kasi, yun nga, nagkulang tayo kasi ang laki ng ginawa ko. Kaya nagkulang tayo. Nagdagdag ako ng iba't ibang cakes
na alam mo yung combination naman ay hindi parang complicated na parang ayaw mong kainin yung combination. So again, sa cake, pwedeng one flavor lang talaga. As a frosting naman, kung ayaw nyo na may kulay, pwedeng plain na white lang. Or kung gusto nyo, lagyan nyo ng cocoa powder or chocolate, melted chocolate, tapos yun ang gawin yung frosting. Kasi ganun din yung sa construction ng mga theme cake, ganun din. It's either blue or chocolate or parang ganun yung common na ginagamit nilang kulay. Pero yun nga, kung wala kayong pangkulay, okay lang na plain na white. Kasi meron naman din tayong mga ganito, mag-crush ka ng chocolate na cookies, tapos yun, or crackers, tapos yun yung gawin mong pang-decoration. Kasi diba, construction, yung ating crush ng mga crackers, yun yung nagsisilibing parang gravel or sand ng ating cake. Sa toys naman na gagamitin, pwede kang bumili. So, yung binili mo, yun na yung parang regalo mo. Pero kung meron ka naman sa bahay, yung anak mo meron namang dating ganitong laruan, pwede yun ang gawin mo pang decoration. Siyempre, hugasan mo lang para sanitize. Tapos, sa ganito naman na yung mga construction signs, pwede kang mag-print sa computer, which is yung ginawa ko. Pero kung meron kang yung mga boxes, yung mga old na mga boxes ng inyong mga kids na may mga construction signs, pwede naman din yun ang i-cut out. Tapos yun, mag-ano ka lang ng ibang pang decoration, like yung mga chocolates na mga bars, tadtarid mo, or i-slice mo, or i-form na parang rocks, mga ganun. Ito lang kasi meron akong nakita dun sa, yun nga, candy corner. Meron silang mga parang stones na chocolate. Oo, chocolate talaga to. Nakakain siya. Tingnan nyo. Sarap. So, yun nga, sa decoration, depende naman yan sa budget ninyo. Kung may budget kayo, go. All out talaga, ibigay. Pero kung gusto nyo na mas practical, ang daming paraan naman. Yun nga, lumang toys, tapos cut out ka na lang. Tapos, sa size, syempre, kapag malaki yung cake na gagawin, mas marami yung gagamitin ng mga sangkap. Pero kung gusto niyo na maliit lang, pwede. Tapos isa or dalawang toys lang, ganun. Or yung malaking toy, ilagay mo sa gitna. Tapos lagyan mo ng mga, punuin mo yung parang ano, eto, yung may ganito na laruan na malaki. Pwede nyo gawin, isa lang ganun. Tapos lagyan nyo ng maraming candies sa loob. 'Di ba? Ganun lang, parang just have to be creative para maging masaya yung cake. Ang maganda lang talaga sa cake na ito ay no rules, kumbaga. Kahit anong gusto mong gawin ay pwede. Combination of cakes, ikaw na ang bahala. Alam niyo, may nag-comment, sabi niya, mas mapapamahal ka daw kapag ganito yung gawin mong cakes, yung no-cook, yung bibili ka tapos mag-a-assemble ka. Dahil nga, mas mura daw kapag ikaw yung gumawa from scratch. Tama naman. Ang ano lang kasi pag ikaw yung gumawa talaga, ikaw yung magluluto, steam or bake ba yan, nakakapagod lang. Lalo na kapag gusto mo, combination of cakes, yung maraming flavor. Yun lang yung downside niya. Tapos naman, kung gusto mo na, magpapagawa na lang ako, mas mapapamahal ka. Which is okay lang, walang problema. Yun nga lang, kapag gusto mo na stress-free, hassle-free, at budgetarian yung cake, pwedeng ganito yung gawin mo. So, parang nasa middle siya, ganon. So, ayan, hindi na natin nagalaw yung ating food kasi nakakonsentrate ako sa mga gusto kong sabihin para hindi pa ulit-ulit. Actually, mayroon akong copy. Para hindi ko makalimutan yung gusto kong sabihin or i-share na ideas. At yun nga, para hindi na din tayo pa ulit-ulit. And oo nga pala, thank you kasi 900,000 na tayo. And salamat sa suporta. Konti na lang, 1M na tayo. Sana this year maging 1M na tayo. Super thank you talaga. As in, wala akong masabi. Pero thank you. Thank you sa suporta talaga. And ayan, sana nagustuhan nyo ang ginawa nating cake. Sana nakuha kayo ng idea dito. And alam nyo, sa mga kids naman, I think pagdating talaga sa cake, lalo na kapag matatamis, wala silang magiging problema kasi nga, they love cakes, they love sweets.
So, tapos yung mga pinili pa natin mga store-bought cake ay yun yung minsan pambaon nila, di ba? Magugustuhan nila to. And kahit store-bought na cake and common siya sa tindahan or sa grocery na nabibili natin, ibang-iba na yung dating niya kapag na-assemble mo na siya. Iba na talaga, hindi mo na maiisip na galing siya sa grocery na nasa mga packages lang. Ayun, inulit ko na naman yan. Yan na phrase, sinabi ko yan sa ibang video. Kasi totoo naman. So, ayan, sana nagustuhan nyo. Dahil ako natuwa ko. Nag-enjoy ako sa paggawa. Kasi nga, para ka naglalaro. Alam yun. Tignan nyo nga yan. As in. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang ginawa natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 962 pesos and 20 cents. So medyo pricey siya dahil sinama ko sa costing ang decoration natin. Pero yun nga, kung meron kang laruan na pandekorasyon ay makakamura ka. Again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang mga cakes and cupcakes ni Miss Marybeth. Meron siyang red velvet crinkles, ube halaya, black kuchinta, at mga ground float. Eto naman ang mga coconut macaroons ni Miss Joyce. Meron siyang mga puto, kuchinta, brownies, cheesecakes, at eto naman ang kanyang mga cakes and cupcakes. Eto naman ang mga puto ni Miss Jovi. Meron siyang chantilly bars. At meron din siyang mga cakes.
Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Ang gaganda talaga ng mga pinapadala nyo sa akin. Sobrang nakaka-proud kayo. Ang laki talaga ng improvement ninyo. See, kapag may tiyaga talaga, may nilaga. And yung iba nagme-message na nakabili na daw sila ng oven. Sobrang saya ko. Buti pa kayo, may oven na kayo. Ako, next time na ako bibili. Siguro next year. Sana. Again, salamat talaga sa suporta dahil 900,000 na tayo. Konti na lang talaga, 1M na tayo. Alam nyo ba nung una, sabi ko maka 100k lang ako na subscriber. Super happy na ako. Oh my God, ngayon naghihintay ako na maging 1M tayo. Talagang salamat sa suporta na binibigay ninyo. Super happy ako. Super happy ako na nakikita ko kayong successful. Basta tandaan lang na maging healthy lagi. I know yung iba napapabayaan na yung sarili pero wag po. Again, mag-ingat lagi at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!